Mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Meron akong good news at meron ding pwedeng sabihin bad news. Pero hindi ko nababanggitin yung bad news kasi habang nagkwekwento ako sa inyo, e eh malalaman nyo na ano ba yung bad news sa iba. Yon, mga kapatid, parang hindi na ho mapipigilan. At talagang tuloy-tuloy na po itong electric vehicle na talagang uh, darating dito sa ating uh, mga kalsada ata uh, maaring sa mga ilang araw ay may nakagarahi na sa mga bahay nyo. kasi po mga kapatid nung nakaraang araw lang inilunch ng ating uh, pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ito yung dongpeng Ayon dayan kay Pangulong Marcos, layunin ng gobyerno na paramihin pa ang mga electric vehicle sa bansa hanggang pagdating ng 2040. Sa datos mula noong 2020, higit sa 8,000 ng e-vehicle sa bansa. At para mas mapataas pa ang bilang na ito, dahan-dahan ang paglipat ng electric vehicle ng public transportation. Kaugnay niyan, ipinatupad ang uh, PUB modernization program may special loan facilities at uh, subsidiya para sa mga bibili ng uh, e-vehicle. Sa kasalukuyan ay nasa apat na raan ng electric public utility vehicle ang umaarangkada sa iba't ibang ruta sa buong bansa na ayon sa Pangulo ay nagbibigay ng ligtas, moderno, komportable at green transportation sa publiko. So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities so i enjoin the public to support the programs and policies of government as well as opt for alternative or renewable sources of energy oh mga kapatid sumakay pa doon ang ating uh, mahal na pangulo sinakyan niya yung uh, electric vehicle na daladala nitong Dongpeng meron na po dito sa Pilipinas kasama si Sir uh, Chavit Singson oh inilons nila yan at uh, sabi nga ng ating uh, pangulo ng uh, Bongbong Marcos, dapat by 2040 ay electric vehicle na dito sa Pilipinas. Eh dahil nga po uh, yung Paris Convention, 'no, yung agreement doon na lahat ng bansa sa buong mundo ay dapat lumipat na dito sa environment friendly na transportation, itong ang mga electric vehicle. At gagamit na po tayo ng renewable energy para mabawasan na po yung ating pagdepende Diyan sa mga fossil fuels na yan, yung gas, diesel, at mabawasan na po. Hindi naman totally sila mawawala dahil kakailanganin pa sila sa ibang aplikasyon. Yan. So, sa isang madaling salita, dadami pa po ang mga kumpanya ng mga magbebenta ng electric vehicle dito sa Pilipinas. Sa totoo lang, may BYD na, may CHERRY, no? At yung iba pang mga Chinese companies, nandito naman na sila eh. At ang mga Japanese automakers naman, meron naman po talaga. Si Nissan, meron na. May mga hybrid na sila dyan eh. Pero, kung ako po tatanungin nyo, eh, mamimili ka. Bakit mag-hybrid ka pa? Kung marami namang darating na electric vehicle na hindi ka na talaga gagamit ng gasolina. Sa diesel, wala na po talaga yan. Trash out. O oh, mga kapatid, di ba napakagandang news niyan? Kaya lang, ang sinasabi po nung iba... Hindi pe -pwede yan sa Pilipinas. Bawal yan sa mga nasa tabing dagat. Bawal yan sa ilulubog mo sa baha. Di ba? Saan mo yon i -re Hindi yan pwede sa Pilipinas dahil mahirap lang ang Pilipinas. Ang daming negatibo. Samantalang, yung mga magagaling na tao, may ari ng Tesla, may ari ng Toyota, may ari ng Mercedes-Benz, lahat yan, yung gumagawa ng BMW, Ford, GM, ang dami nilang lahat nandito sa EV. Kagino po kayo maniniwala? Kasi po, sa totoo lang, kung talagang ayaw mo ng isang sasakyan, kahit na may pera ka, ayaw mo talaga. Hindi mo yan bibilin. Di ba? Kasi, at the back of your mind, may mali. Pero sa totoo lang, kapag ka wala ka na talagang magamit na ICE car, no? bibili ka rin eh. Bibili ka rin po niyan. Ngayon, ito mga kapatid. Yung iba ang kanilang complain. Wala akong pera eh. Uh, Wala akong pambili niyan eh. Eh, paano naman tong mga sasakyan na meron ako? Halimbawa, uh, itong nasa kanan ko, paano naman itong uh, Nissan Patrol na yan? Yung Nissan Patrol. Saan ko ilalagay yan? Uh, Sir Otto paano ganito? Yung kapitbahay ko, ang ganda ng sports car niya, bagong-bago pa. Paano mangyayari doon? Eh, kapatid, matagal pa naman po ito eh. 2040 pa nga yung sinabi ko sa inyo eh. E di bilangin nyo, 2023 ngayon, 2040. O 17 years pa yan. Pwede pang umabot na 2050 yan. Di ba? Sa kanyo na pa-convert. Pero itong nga maganda eh. Meron tumatakbo na Porsche. Meron tumatakbo na Lamborghini. Yung mga high-end, mga high-performance car, electric eh. Mas nauna pa nga silang ginawang electric kasi pinangangarera sila. Kaya wag po kayong mag-alala doon. Kaya yung ibang mga mayayaman, mga kapatid, hindi nila masyadong pinapansin yung conversion eh. Kasi alam nila kung nakabili sila ng mamahali na yan, na mga milyon-milyon na sasakyan na yan, kayang-kaya nilang ipakonvert yan. At alam nila, merong e-formula racing. O, oh, yung dati mga formula man, ito naman, formula E, nagre-racing doon. Kaya yung kanilang mga high-performance car na yan, kayang-kaya pong i-convert yan. Kaya yung mga mayayaman, hindi mo naman sila marinig na magreklamo. Yung mga mayayaman, sila ngayon yung naguunahan, nandiyan, pumupunta na sa DTI, nag apply na magbebenta kami ng ganito, mag import kami ng ganito. No? Sila yung magtatayo ng mga re uh, recharging uh, station na yan. Sila yung bibili ng mga magagandang baterya. O oh, yan ang trabaho. Yan yung mga nandito sa Pilipinas. Kanya-kanya ngayon yan. Di po ba? Mga kapatid, ito po sasabihin ko sa inyo. Sabi ni Chip nung nakaraan na kausap ko siya itong last vlog. Sabi niya, eh, problema kasi dito sa Pilipinas eh. Dapat sana Meron na tayong uh, manufacturing eh. Nakakapag-manufacture tayo ng sarili nating sasakyan. Eh yun nga lang, dahil hindi daw nagtutulong-tulong, eh sabi ni Chip na wala daw suporta sa gobyerno noon. Kaya ang nangyari, assembly plant lang meron tayo rito. Noon. Pero ngayon, wala na rin eh. Nagsialisa na. Di ba? Meron noon assembly, si Saraw, si Francisco, yung mga yan, nag-assemble sila, uh, sariling atin, pero hindi nga nagtagal, uh, pagdating ng panahon, yung technology kasi sa iba, tumaas, samantalang sila, hindi sila nakaalis doon. Dahil umaasa lang tayo doon sa mga surplus, umaasa lang tayo doon sa mga makinang binibili natin sa kanila. Kahit pa sabihin mong brand new, yung kay Francisco. Yan. Pero ngayon, electric vehicle, eto ang isang siste, mga kapatid. Ikay kwento ko lang sa inyo, experience ko to. Mga kapatid, hindi po ako mayabang na tao. Pero dito, baka mapansin nyo, baka sabihin nyo, mayabang ako. O ito po, mga kapatid. Ako po ay hindi engineer. Tulad po yung nagsabi sa isang vlog dyan, na hindi daw ako engineer, wala daw akong alam sa physics. Totoo po yun, hindi po ako engineer. Ako po ay isang mekaniko lamang. Nag-aral ng engineering pero hindi nakatapos. yan. So ako po ay nagtrabaho sa isang network at ako'y wala pang sasakyan nun. Nung nakabili ako ng sasakyan na luma, yung bulok, yung uh, 1979 na Corolla. Ayan, yung Corolla na four-door sedan. Nakabili ako noon, KE30. Bulok pa. Eh, nagsikap akong mabuti. Sabi ko, bibili ako ng sasakyan ko pagdating ng panahon. Nagsikap ako sa trabaho ko. Talagang uh, marami akong pinag-aralan, pati computer. Nag-aral tayo para makasabay tayo doon sa mga kasabay kong mga editors dyan sa isang network na yan. O nag-aral tayo. Nung ako po ay a, kumikita na ng maganda at nagkaroon pa ako ng business, sinwerte, no, napamahagihan ako ng business ng aking uh, mabuting kaibigan, si Sir Yong Pirer. No? Nung ako ay binahagi niya sa akin yung business niya, eh, nagkaroon ako ng sarili kong editing company, production company, nakabili ako ng sasakyan noong 2008. Toyota Fortuner, brand new. Ah, nakabili ako, tuwan-tuwa ako, pati mga anak ko, pati asawa ko, tuwan-tuwa, nakabili ako ng sasakyan. Pag bumababa ako ng sasakyan, lilinga-linga muna ako kasi brand new yung sasakyan ko eh. Di ba? Tapos pag alarm ko, pag sa ko, medyo nakalakad muna ako ng ilang steps. Tapos i-alarm ko. Ah, magtitinginan ngayon yung mga nakakakilala sa akin. Yabang ko, no? Oh, pero habang lumalakad ang panahon, yan yung ex-girlfriend ko. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, pakita ka, pakita ka. <laughs> Ayan, habang lumalakad ang panahon, mga ilang buwan lang, abah, yung aking production assistant, yung PA ko, meron na ring bagong uh, BIOS. Nakabili siya. Yung pala, itong mga financial uh, institutions na to, yung mga banko, kung ano-ano pang mga nagpapaloan na yan, eh biro mo, kahit na 20% down payment, mo, nakaka ka na, nakakapag-car loan ka. Nakakabili ka ng sarili mong kotse. Eh ngayon, alam, nitong, alam nitong mga businessman na to, yung mga may-ari ng mga financial institutions na yan, na from zero, from scratch, ng lahat ng sasakyan dito sa Pilipinas, darating ang panahon, hindi na yan magagamit yung mga existing ngayon dahil hindi pa sila electric. Yan ang mga nag-iisip ngayon kung paano kayo bibigyan na naman ng pautang. Pero dapat, meron kang ipapakita ng uh, collateral or ikaw ay nagtatrabaho. Well, Pero naman, di ba? Kailangan na eh, merong tinatawag na kakayahan ka na makabayad nung i-loan ilo mong sasakyan. O, ganyan po ang mangyayari at sigurado po yan, mga kapatid. Kasi sa US, yan na rin naman ang ginagawa at sa iba pang bansa. Pero ngayon, dahil sa dadami na nga yung mga kumpanya na yan na magtitinda ng mga sasakyan nila dito sa Pilipinas, talagang marami pong magpapaloan. Ngayon, noong araw, pag yung uh, isang katrabaho mo ay nagloan, ibebenta niya yung dati niyang sasakyan. Ngayon, saan mo ibebenta yung sasakyan mo na yan? Wala na pong bibili niyan kasi kailangan mong... Uh, ano na electric na, eh, ice yung ano mo sasakyan mo, wala nang bibili niyan. So yung iba, eto na naman yung negosyo. Magpo-convert na po tayo. 'Di ba? So ito negosyo after negosyo. Walang masasayang dito. Kaya kung iniisip nyo na yung mga vehicle nyo mawawalan lang nang sa isa, hindi po totoo 'yun. Huwag po kayong sumamang mag-isip dun sa mga negatibong tao. Dapat hindi po tayo negatibo. In return, We offer fiscal incentives such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So ngayon, ito pa mga kapatid. Merong isang uh, bansa, dating komunista, nagkaroon pa ng matinding gera o ang daming mga mga Pinoy na pumunta doon, pati uh, mga US uh, GIs pumunta doon, nagkaroon ng gyera doon. Pero ngayon, alam nyo po ba, isa sila sa pinakamagaling na gumagawa ng sasakyan sa US. Yung pinakamayaman doon sa Vietnam, nagtayo siya ng kumpanya, yung Bean Group of Companies, at gumawa sila ng kotse doon. Noong 2017, uh, ice vehicle ang ginawa nila, hindi masyado nga bumenta pero talagang chinaga nila ngayon pumasok sila dito sa electric vehicle manufacturing at ito nga po yung VinFast. VinFast. Oh, ngayon, ang ganda nung kanilang mga sasakyan. Humahabol sila doon sa magagaling na automotive makers diyan sa US. Isama mo na yung Tesla. Pero itong si VinFast, Vietnamese po ang may-ari nito. Napakayaman. At alam niyo po kung saan siya nagsimulang business? Doon po sa dried na ramen noodle. Doon siya nagsimula. Hanggang sa yumaman ng yumaman, nagkaroon ng uh, mga kung ano-anong mga uh, business. Oh. Technology, nagkaroon din siya ng smartphones. Nagkaroon siya ng maraming eskwelahan. Ang dami niyang pinasok na business. Yumaman, lumipad na lumipad. Yumaman na yumaman. Marami din ganyan dito sa Pilipinas. Eh. may-ari ng Sesto, may-ari ng SM. Ang dami po niyan, mga nagsiyaman dito. At ito pong may-ari ng Meralco. O oh, di po ba? Kaya lang, walang nag-invest dito sa paggawa ng sasakyan. O, oh. Ang maganda po dito sa VinFast, para do po makalaban sila sa market doon sa US, ito ginawa nila. Ibebenta nila yung kotse nila, yun lang ang ibebenta nila, pero yung battery, ipapalis nila. Uupahan mo ng merong kontrata. At yung leasing nila doon, yung buong duration ng iyong sasakyan, yung life cycle ng iyong sasakyan. Meron kayong agreement doon. Binabayaran mo siya para ka nagsasubscribe. Uh, nakasubscribe ka sa kanya. At kapag ka daw po yung baterya na yon ay 70% na lang ang kanyang charging, eh papalitan na nila ng bago yung baterya ang nakakabit sa EV mo. Kasi po, ang, bat ang battery po kasi, halimbawa yung cellphone natin, pagbili mo, uh, 100% pa ang charging niya eh. Makikita mo rin doon sa iPhone mo or kung ano man cellphone mo, kung ilan na lang yung charging ano niya, capacity. Habang nagpupuli charge pa siya, pero makikita mo doon 70% na lang, 60% na lang, hanggang sa pahina na ng pahina yung battery mo. So, ganun po ang mangyayari sa kanilang ibinebentang sasakyan. Ililis nila yung battery at kapag ka humihina, na yung karga, humihina na yung karga ng battery mo, papalitan na nila ng buo. Papalitan nila ng bago. Dahil nga nakasubscribe ka sa kanila. Yun yung panlaban nila sa mga nandoong mga automakers sa mga EV vehicles doon sa US. Itong VinFast. Eh dito sa Pilipinas, walay. Eh. Hindi natin alam kung uh, hanggang kailan tayo magtitiis na patingin-tingin na lang. Sana, yung mga mayayaman po natin dito na talaga namang kilalang kilala na, hindi lamang dito sa Pilipinas, sana merong gumaya sa kanila katulad nitong may-ari ng VinFast. Nagtayo sila ng kumpanya sa US at kumuha siya ng mga kasama sa company na Vin Group magagaling isinama niya doon. Kaya sila nakapenetrate diyan sa market, automotive market diyan sa US. O oh, mga kapatid, pff, hindi na 'to mapipigilan eh. Talagang nandiyan na 'yung batas. Kung merong mga nagsasabi na ito delikado, ito masusunog, hindi pwedeng sa Pilipinas 'to kasi ayaw nila. Kaya wag po kayo maniniwala doon. Yung nagsasabing mali-mali ang sinasabi ko at pati yung ibang mga pro-EV, eh, huwag po kayong maniwala sa kanila kasi kahit wala kami, darating yung EV, darating yung electric vehicle. Ang isang sasakyan na diesel, pag in-overhaul mo, yung pinakamura na lang na overhaul, general overhaul, pinakamaliit na gastos nyo, sa makina pa lang, ha, sa engine pa lang, pinakamaliit. Kung puro originals, yung mga piyesang ipapasok natin, ikakabit natin, pinakamaliit na po ang 80 mil. Kasama labor, kasama machine shop. Doon pa lang sa makina. Eh habang kinakalas mo ang makina mo, yung mga internal combustion engine, lalo na kung medyo luma na ang sasakyan mo, may mga nadadagdag pa na mga external parts na hindi papayag yung talyer na hindi mo palitan dahil pwedeng mag-cause ng ibang damage. O, sabihin mo, sa isang overhaul, gagastos ka ng malinis, magandang pagkakagawa, isandaan libo. Hindi pa magtatagal yan kasi may iba pang masisira. Kasi iyan ang problema sa internal combustion engine napakaraming pyesa. At kung magtitipid ka, papayag ka lang sa mga replacement. At kapag ka-replacement ang inilagay mo, mas maraming nagiging problema. Tapos nandiyan yung konsumo mo sa langis, nandiyan yung konsumo mo sa lahat ng mga lubricants, at yung, uh, yung daily na gamit mo ng fuels, no? daily na gamit mo ng gasolina, ng diesel, nandiyan po lahat yan. At syempre, luma na yung sasakyan mo, may mga masisira dyan, may maintenance ka, magpapalit ka ng kung ano-anong mga filters, at uh, ang dami, mga sensors na masisira, unti-unti. Eh kung luma na po talaga yung sasakyan nyo, pag-igihin nyo na yan. Kaya nga po sabi ko, kung ngayon mag-iisip kayong bumili ng sasakyan, meron kayong 2 million, at talagang willing kayong bumili ng sasakyan, at yung talagang budget na yon ay para sa sasakyan mo, anong bibilin mo? Bibili ka ba nung Uh, internal combustion engine na nakita mo naman yung Presidente natin, nilaunch niya yung Dongpeng. Ilan pa sa sinabi ng uh, Pangulo kanina ay yung uh, pagkataguyod sa e-vehicle, dagdag ng uh, Pangulo, no, pagtalima rin ito ng bansa sa Paris Agreement o yung may kinalaman sa pangalaga sa kalikasan. At sabi po ng Presidente natin, yung mga electric jeeps na yan, dadagdagan pa yan, ibibigay yung mga subsidies at mga tulong doon sa mga gustong bumili at mag-business uh, nung ganyang uh, transportation yung uh, public utility electric jeep tutulungan nila pati prangkisa kaya lang may mga nagrarally kasi hindi po nila naiintindihan na ito pong paglipat natin no sa renewable energy pati dito sa electric uh, vehicles na yan ay para sa kalusugan po ng bawat isa sa atin kasama na sila ngayon dahil sa Siguro ang nasa isip nga nila hindi nila kakayanin. Hintayin niyo po yung mga magagaling na ano na mga uh, financial institutions natin dahil baka magbigay naman sila ng mga magagandang pa-loan diyan sa mga public utility electric jeep. O oh, mga kapatid, wala nang atrasan 'to. Nakita niyo naman uh, si presidente na mismo yung nag-launch sa mga susunod na araw, may maglo-launch pa ulit na ibang kumpanya diyan mangyayari't mangyayari yan kasi hindi naman tayo bansang ko North Korea. Dito sa atin, lahat nakakapasok. Di ba ba? Makakapasok sila, magbibisnes sila at ang mangyayari, magiging mura. Di ba ba, Kuya? Magiging mura po yung ating mga pamimilihan dito. Lahat ng mga sasakyan na magpapasukan dito, magiging mura yan. Ngayon, yung mga gustong mag-convert, hindi po ipinagbabawal ang conversion, Kaya nga po, dapat ang gobyerno ay asikasuhin na rin nila yung pagtuturo sa mga katulad naming mga talyer na magkaroon kami ng mga seminars, makapag-lecture. Kasi yung iba, baka maiwan sila, lalong-lalo na yung mga talyer na hindi sila computer literate. So dapat yung, lahat ng talyer matuto rito at lahat ng mga uh, uh, electrical engineers, uh, uh, IT natin, magkaroon po ng partisipasyon dito sa electric vehicle Industry Development Act or EBIDA 11697. Okay, mga kapatid, marami pa tayong pag-uusapan sa mga darating na panahon. Ang sa amin lang po, ako po, nabubuhay kami ngayon dito sa pagkumpuni nitong mga internal combustion engine. Tatanggapin namin yan. Bakit po? Napakatagal pa nitong uh, uh, electric vehicle na lahat tayo ay dapat naka-electric na. Matagal na matagal pa yan. 2040 baka wala na si Autorans. Pero, nagsisimula na po ngayon. Nagsisimula na yan. dumadami dadami at dadami na yan. Kaya, wag nyo pong uh, wawala sa isipan nyo na darating ang panahon, yung hawak-hawak mong manibela ngayon ay magiging electric yan. Kasi po, pwede. Pwedeng-pwede po na maging electric yan. Kahit pasabihin mong yan ay kinonvert lang nung kapitbahay mong mekaniko. Kayang-kaya nila yan. Bakit po? Yung kapitbahay mong mekaniko, By that time na nagko-convert niyan, may anak na yung engineer. May anak na yung IT. Or may ka mag anak na yung IT. Hali kayo rito, tulungan niyo ako mag-convert tayo. So mga kapatid, ito po ang aking ibabahagi muna sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Meron na akong ipapakilala sa inyo. Si Kuya Aurelio Cadenas. Galing pa po ito ng Bicol. Ngayon, uh, pinuntahan talaga kami dito. Sinadya kami rito para ipa-service yung kanyang uh, Mitsubishi Adventure. Modelo pa po ito, 5 years pa lang sa kanya. Ngayon, kanina habang nag-uusap kami mga kapatid, sabi niya, alam mo, bibili na sana ako ng sasakyan eh. Nakapag uh, may mga nakausap na ro siyang mga ahente at bibili siya nung uh, sasakyan nga na, oh, uh, na modelo. Ito, papakita ko sa inyo. Itanong natin sa kanya, ano bang dahilan bakit nagbago ang kanyang uh, desisyon na bumili ng bagong sasakyan? O, ka, uh, Kuya Aurel, uh, ano po ang dahilan, bakit kayo ay nagbago ng desisyon uh, para bumili ng sasakyan? Ayun nga po mga kapatid, eh, nung mapanood ko po ang vlog ni Sarah Ranz, mga about two weeks ago, sabi ko, ay no, three weeks ago yata, hmm. sabi ko, hala, nakatakot pala, biro mo, magsasayang tayo ng pera. Dahil pinaplano ko po talaga, by this month, bibili na ako ng uh, Montero Sports na yung ano lang manual transmission, yung low variant lang nila, kasi P1,500,000. Hmm. 500,000 lang yun mahigit eh. Oo. Tapos ang plano ko po ay itatrade in ko yung aking adventure na modelo, 2017 mm -hmm. model. Kaso nga po, medyo na umatras ako dahil in-upgrade, inalo lang siya, uh, lamang ng 360,000 1000 uh, pesos. Kako na ko, wag na. Mura. Tapos mura. Tapos sa mm -hmm. isa pa ko. sandali, panurin ko ulit yung uh, ano, vlog. Seras, yung vlog <laughs> niya. Habang naliligo po ako, inulit ko. Pagkatapos ko maligo, inulit ko pa din nakakatakot, masasayang ka natin, yun na nga lang ka ang konti natin ipon-ipon, tapos mapupunta pa sa wala. Dahil darating na nga po yung electric vehicle, few years from now, mangyayari na po yun sa bansa natin. Anong Katulad po, gusto yung electric vehicle ba dapat? Opo, ano bang... uh, kung sakasakali man, eh, gusto ko siguro Nissan ni sa oh, oh, na unisan, EV no, oh. una, una, una na electric na hindi na, electric, na, hybrid. na, hindi na hybrid kasi oh. kung hybrid dadating din tayo sa panahon okay, na mawawala oh. yun. Okay. so dito tayo na lang sa electric vehicle okay. at sabi ko baka balang araw pwede rin i-convert na sa si ran sa aking Mitsubishi ah, Adventure ah, into electric ah, adventure vehicle ba, ah. Ayun. Kaya yun pong isang naging reason na hindi uh, po ako nagtuloy na bumili. Dami ko na hindi nakausap doon sa Bicol, meron doon, doon sa... Uy, doon ko makamagalit sa akin oh, mga oh, kahit hindi, naman, na hindi naman, dahil ako naman na nag-decide uh, at sabi ko, hindi ko na sila kinausap ulit, pero uh, sabi ko, uh, hindi na, hindi ko na itutuloy, maghintay na lang tayo ng electric vehicle Ayun. para po tayo uh, ay makasigurado. Yun. Ayun Ayun mga, po. mga kapatid, lilinawin ko lang po yung side ko rito. Ah. Kaya ako po ginawa yung vlog na yon, tinanong ko kayo, kung ano ang bibili nyo, kung halimbawa may 2 million or 2.5 million kayo, kung bibili ba kayo ng ICE or electric vehicle. Mm -hmm. Ngayon, ang side ko po rito, hindi ko po sinasabing huwag kayong bumili ng ICE, internal combustion engine. Ang side ko po dito, kasi kung bibili nga po kayo ng electric vehicle, makakatulong po tayo doon sa pagganda ng ating kalikasan. Yun, kasi yun po, na hindi na po siya magbubuga ng nakalalason lason, uh, yes, sa ating hangin. Yun. At ang buong mundo ay uh, nakatutok dito dahil nga doon sa Paris agreement doon na lahat ng uh, sasakyan sa buong mundo ay alisin na yung mga internal combustion engine na yan para yung 35% ng mga laso na yan sa buong mundo ay mawala. At uh, yun nga, mabawasan ng global warming. Mabawasan ang uh, pagkasira ng ating ozone layer Yun, laro, at pati laro. na po yung climate change. At ang maganda exactly. po doon, ito po si Kuya Aurel. Ilan taon na Kuya Aurel? 60 na po. magsi 61 na. Bakit pag pumupunta kayo doon, eh, hindi nyo sinasabing senior kayo? Kasi na hindi ako. Hindi pa ready eh. <laughs> so senior na. Ngayon, eh kung pagdating ng 2028, 20, milyon o no, sabihin mo sa buong Luzon, ang umiikot na at uh, umaandar na dito sa buong Luzon ay baka gumanda yung simoy ng hangin. At yun. kami ni Kuya Aurel, ay humaba pa kami ng 81. Yun. Gusto mo ba 81? Opo naman, gusto ko no? 90, sir. oh eh. <laughs> 90. 90. O, di ba? O, diba? Diba? o si, siyempre, yung paghaba ng buhay natin ngayon, mga kapatid, uh, kapag hindi tayo nakakalanghap ng lason, Tama. eh, hahaba buhay natin. Opo, At yun. doon po sa isang nag-comment sa blog ko, ang uh, lithium ayon daw, kapag nasunog, ay nakakalason. Lason din. Tama po yon Pero kapag nasunog, Kapag nasunog Pero yung araw-araw na nalalanghap mo, hindi po kapag nasunog. Sinusunog talaga yun. Sinusunog. Kaya nga, internal combustion engine. engine. Eh, yun ay lason. Hindi na po yan mapipigil. Mapipigil lang yan kapag hindi ah. nyo na ang inyong internal combustion engine. Ah, yun. Oh. At hawa-haba pang ating buhay. Kahit pa paano. Opo, kaya ngayon, opo, pati yung sa mga baterya na yan, pinag-aaralan na po nila. Ito mga kapatid, isang tip lang ito. Ah. Mm -hmm. Ang fuel, ang diesel, gasolin, mawawala. Pagpasok ng pagpasok nitong bagong fuel, ah. yung battery, yan ba, ayan ay, yung fuel eh. At yung fuel na to, yung battery na to, hindi ito sa Middle East manggagaling. Sa lahat ng bansa na merong mataas na teknolohiya. Ayun. Dito po, manggagaling ang mga battery na to. Sabi nga po namin, chemisis. Alam mo yung kuya? Ha? <laughs> Mukhang hindi ko yung narinig oh, sila. Alam Hindi ko pa narinig <laughs> yung sila. ngayon oh, ko palang malalaman. Ngayon oh, bago pala. kay misis. Ngayon palang bago oh, kuya, sabi mo, seaman si ka. Opo. Ano po ibig sabi ano ba yung mga siman? Ang siman po yung mababait. ay mababait. Ayan. <laughs> diba, Tapos -man, uh, seaman, Si, okay. Sabi nila siman lolo luloko. Ay hindi po, Pero, hindi po. Masama po pakinggan yung siman luloko. Ano pala? Seaman. <laughs> <Ay, luko. laughs> De biro lang. <laughs> okay. Mga kapatid, ito po. Yung magagandang baterya, pinag-uusapan nila. At ang sabi nila, alisin ng cobalt, bawasan ng cobalt. O, ayan, o. Oh. Alisin ng lithium, kaso uh, hindi pwede. Hindi kailangan mo nang pagandahin yung sodium, sodium ayon. O yan, so marami. Pero ang sabi po ng mga gumagawa ng baterya, chemist, ang kailangan. Chemistry. Chemistry talaga. Kaya Chemical po engineers. Eh chemistry talaga. chemistry talaga. Kaya ang sabi po namin, chemists. Chemists. Chemists umaasa ano ba kayo, chemist? Chemist. <laughs> chemists chemist. chemist. chemist pa din. <laughs> ang dami kong kakilala chemist, chemist eh. Okay, Alam mo kasi ano yan? Ayun nga, kay Mrs. Umaasa. Si Commander, <laughs> ha? Commander. Marami po mga okay. kaibigan natin kay Mrs. Okay. Umaasa kaya kay Mrs. kasi mit, si Mrs. may trabaho. <laughs> o mga okay. kapatid, okay. papay po! Maraming salamat po. God bless.